Magandang araw. Ako po si Aling Maria. Mabilisan channel promotion po muna. Baka hindi pa po, po kayo nakaka-subscribe sa isa sa mga kapatid ko sa pananalaysay na si Sir Jim ng Malayang Imahinasyon. Sana po makadalo kayo sa kanya. Hindi po ako mapapahiya sa inyo. Promise. Marami po siyang content na sigurado kong magugustuhan nyo. Lalong-lalo na yung mga kwentong aswang na paboritong paborito natin Kaya subscribe na po kayo sa kanya ha Muli Malayang imahinasyon Maraming salamat po Nangyari ito Nang labing anim na taon si Lola Nung mga panahon daw na yon Ay maimpluensya pa ang mga kastila sa bayan nila Miti na yung malaking simbahan At gusaling Tila bahay tuluyan sa kabayanan dahil medyo liplip -lip pa ang nayon ng mga panahong iyon, ang lugar na kinatitiray ng simbahan at bayan, ang naging tila atraksyon sa lugar na iyon. Nagkaroon ng plaza roon, nagumpisang magsulputan ang mga tindahan ng iba't ibang produkto, lokal man o galing sa ibang malalayong lugar. Nagkaroon ng magkakarbong piyesta, nauso ang sayawan at mga tradisyon na galing sa Kastila. Tuwing alas sa israw ng umaga at hapon, ay tumutunog ang kampana ng simbahan, simbolo ng pagsapit ng bagong umaga at pagtatapos ng isang araw. Kakambal noon ang maiksing nobena o panalangin para sa araw na iyon. Nag-iisang anak lang si Lola, magsasaka ang tatay niya at putihing may bahay ang nanay niya. Noon daw ay may mga ilan ilan na kalesa at karwahe na para lang sa mga dayo at kastila dahil tamad maglakad ang mga dayo ng mga panahong iyon. Tanging sila lola lang at ang mga kababayan na ang karaniwang nakikita sa maalikabok na kalye. Isa pa ay iniiwasan daw ng mga kastila at dayong madumihan ang mamahaling mga damit. Lagi daw minamas na ni Lola ang mga magagarang postura ng mga ito. Hindi raw ganun kainit dati, kaya kahit makapalat patong-patong ang moda ng pananamit, ay ayos lang. Isang araw raw ay may isang babaeng dayo ang napadpad sa kanilang lugar. Maganda raw ito, may kutis na maputla, mahaba ang buhok na kulot, at laging nakakorang tila kasing laki ng batsya. Kastila din daw ito at ang sabi ay guru sa lugar na pinagmulan. Gantang-ganda raw si Lola sa babaeng iyon sa damit at sapatos nito. Pag namamasyal daw ito sa plaza ay pinapanood halos ng karamihan. May isang alalay ito na siyang nakikipag usa para rito kapag may binibili o may hindi maintindihan sa paligid na nais malaman. Hindi ito palangiti ngunit nang minsang magtama ang paningin nila ni Lola, ay nginitean daw siya nito. Hindi alam ni Lola ang gagawin, kaya nagbaba na lang daw siya ng tingin. Hindi raw niya maintindihan pero parang kinilabutan daw siya na hindi niya maintindihan. Isang araw raw, habang naglalakad siya sa kalsada galing eskwela, ay tinigilan siya ng isang karawahe. Saradong-sarado daw ito at kulay itim. Nakikita naman daw niya madalas sa mga ganitong uri ng sasakyan sa bayan. Pero nagtataka raw siya bakit daw napadpad ito malapit sa lugar nila. Pataas kasi ang sityo nila Lola, isang dating maliit na bundok na nagkaroon ng mga ilan-ilan na bahay. Nung una ay hindi niya pinapansin, nagpatuloy lang siya sa paglalakad. Ngunit mula sa loob noon ay dumungaw sa maliit na bintana ang babaeng dayo. Tila pinapalapit raw siya gamit ang salitang hindi pa niya gamay, ang wikang kastila. Kahit kinakabahan na raw, ay lumapit siya. Ang alalay na lalaki nito na siyang nagmamaneobra ng karwahe ang nagsalita sa Tagalog. Gusto raw siyang makausap ng amo upang makipagkaibigan Sinabi niyang hindi niya kayang makipag-usap sa babaeng dayo dahil magkaiba sila ng lingwahe. Pero pinilit pa rin daw nung alalay na makipag-usap siya. Subukan lang daw niya. Mabait naman daw yung amo niya. At tuwang tuwa raw sa kanya. Inilipat ni Lola ang mata sa babaeng dayo. Nakangiti pa rin daw ito sa kanya. Iminuwestra e daw na umakyat siya hindi alam ni Lola kung anong nagtulak sa kanya, kung bakit siya sumunod. Ngunit yun nga daw, namalaya na lang daw niya na nakaupo na siya sa loob at katapat na ng malapitan ang babaeng dayo. Tinuturo daw nito ang paa niya at sinasabi ay Linda o minsan ay Los Pies. Hindi naman niya maintindihan pero dahil pangalan ng babae ang sinabi nito, ay sinabi niyang Asunsyon ang pangalan niya. Umiling daw ito at tinuturo ang paanya, at muling sinasabi ay Linda, maya, maya ay Los Pies. Napakamot na lang daw ng ulo ang lola ko at muling pinilit na Asunsyon nga ang pangalan niya. Ngunit nagulat raw siya nang may bigla itong inilabas na kahon na gawa sa kahoy. Mula roon may inilabas itong tatlong pares ng magagandang sapatos. Isang kulay pula na ang paligid ay napapalibutan na maliliit at makikinang na brilliantitos. Isang kulay puti na ang pinakanguso ay may gintong laso. At ang pinakahuli ay isang sapatos na kulay pilak ngunit kapag ginagalaw ay nagiging kulay ginto. Dahil may pagkaisip bata pa at babae ang lola ko sa mga sapatos na tuon ng kanyang atensyon. Tinuturo nito ang paan niyang may suot na bakya. Paulit-ulit daw nitong sinasabing Linda at Los Pies. Maya-maya ay inabot daw nito ang kanang paan ni Lola. Hindi naman daw pumalag si Lola at hinayaan ng babae sa gustong gawin. Tila daw nabatubalani siya sa mata nito nang magtama ang kanilang mga paningin. Naalala pa daw niyang kulay berde daw ang balintataw ng mata nito na tila mamahaling esmeraldang bato. May mahahabang pilik, may namumulang labi, at may magandang prominenteng ilong. Nang isukat daw nito ang kanan pares na sapatos sa kanang paa niya, ay napangiti raw siya. Naisip niyang baka ibigay sa kanya pag nagkasya. Naisip niya rin na marahil Nahuli siya nito dati na tinitingnan ang sapatos nitong suot at naisip na bigyan siya. Basta sari-sari raw ang naiisip niya ng mga oras daw na iyon. Pero hindi raw nagkasya ang naturang sapin sa paa. Malaki daw ito di hamak sa kanyang talampakan. Lumungkot daw yung mukha ng babae at lumungkot din naman daw siya. Sayang daw sa isip-isip ni Lola. Sinubukan din daw nito ang isa pang pares at medyo maliit naman daw. Sabay pa daw silang napabuntong hininga. Maya-maya daw ay tila napansin niyang nilalapit daw ng babae sa paanya ang muha nito. Pero wala naman daw siyang magawa. Tapos ay tila nilapat daw ang labi nito sa hita niya. Para daw siyang nanghina at napasandal daw siya sa upo ang malambot ng karwahe. Nang hihina na lang daw niyang tinititigan ang magandang babae habang nakalapat sa hita niya ang pula nitong mga labi. Ang hindi raw maintindihan ni Lola ay yung nararamdaman niya. Tila daw kasi nakakalasing at nakakakiliti ang ginagawa nitong paghalik sa hita niya. Parang inaantok pa nga raw siya. Halos dalawang minuto din daw na gano'n ayos nila. maya, -maya raw ay tinanggal na ni nito ang labi sa hita niya at muling umiti. Sinapo daw nito ang muha niya. Tapos may binulong. Namalaya na lang daw niya na naglalakad na siya palayo sa karuahe. Pauwi sa bahay nila. Nung naliligo na raw siya sa batalan nila, napansin niya ang tila dalawang bilog na sugat sa binting hinalikan ng dayong babae. Medyo mahab di daw pag nahuhugasan. Pero buko doon, wala naman siyang ibang nararamdaman. Naulit daw yun. Siguro sa isang buwan ay apat na beses. Ganoong ganoon ang nangyayari. Aakyat siya sa karwahe, kunwari ay magsusukat ng sapatos. Tapos, kung saan siya hinalikan, sa hita niya, doon lagi lumalanding yung mapulang labi ng babae. Naglalagay roon ng ilang minuto bago siya pakawalan. Mula daw noon, may mga araw daw na nakakaramdam siya ng hilo at panglalamya. Pero paglipas naman daw ng araw, ay nawawala naman. Halos limang buwan din ang inilagi ng babaeng dayo sa lugar nila. At kahit kailan na raw, wala siyang napagsabihan ng ugnayan nila ng babaeng dayo. Hindi raw sa pinili niyang isekreto o ano. Pero tila daw walang balak ang dila niyang ikuwento ito sa iba. At ako lang daw na apo niya ang napagsabihan niya nito. Isang araw raw, nakita na naman niya yung karuahe sa dati nitong puesto Malapit sa kanila. Parang natural lang daw na tumungo na rin siya sa loob at yun na naman daw yung nangyari. Pero sa pagkakataon daw na yun, mas matagal na malagi yung labi nito sa hita niya at tila mas lalo siyang nahilo. Sa nanlalabo raw niyang paningin, nakita pa daw niya yung maputlan dila nito na dinilaan ang ginawa nitong buta sa binti niya. Tila may sariling isip daw yung sugat niya at nagsara ang sugat na antagal ding hindi kumagaling. Tapos ay tumingin daw sa kanya yung babae. Ngumiti na matamis. Nakita pa niya sa gilid ng ngipin nito yung dugo na agad nitong dinilaan. Sinapo daw nito yung mukha niya. Tapos hinalikan daw siya sa labi. Nung matapos daw yung halik, nagsabi daw ito ng gracias bago tuluyan dumilim ang kanyang kamalayan. Nagising na lang daw si Lola na nando na siya sa bahay nila. Ang mukha ng nag-aalala mga magulang ang nagisnan. Sa tabi nito, ang doktor na tagabayan. Latang-lata daw ang kanyang pakiramdam at naliliyo rin siya pag tumatayo. Na agad naman niyang sinabi sa doktor nung tinanong kung ano ang nararamdaman niya. Ang kwento ng nanay niya, nakita na lang daw siya nitong biglang hinimatay sa tapat ng tarangkahan nung dumating siya ng hapong iyon. Ilang gamot na bitamina at masusustansyang pagkain ang ibinilin at inireseta ng doktor. Umalis din daw ito at hindi tumanggap ng bayad. Mula noon, hindi na raw niya nakita ang babaeng dayo na ni ang pangalan ay hindi na raw niya nalaman. Nahihiya naman daw siyang ipagtanong ang pangalan nito. Gumaling naman daw siya agad at muling bumalik sa eskwela. Minsan isang gabi habang naghahaponan sila ay nagsalita ang itay niya. Ano kayang masamang hangin ang nalanghap ni Senyor Ramon? Ibinigay kasi sa akin ang titulo ng lupa at sinabing huwag na daw bayaran ang pagkakautang natin. Maging ang interes pero huwag ko na lang daw sabihin sa iba at baka maingit lamang daw sa akin. Tumangutang ko ang nanay ni Lola bago nagwika din ang Baka naawa sa atin. Alam naman ng lahat na baon tayo sa utang. Tapos nagkasakit pa ang ating si Asuncion. Pero nakakapagtaka ano. Kilala kasi sa pagiging mapanglamang noon eh. At mapagkamkam. Ngunit ganoon pa man, ay salamat pa rin sa Diyos. Hindi ko mibo ang lola ko, pero sa isip niya, biglang gumuhit ang magandang muka ng babaeng dayo.